Iginawad ng Kagawaran ng Pagsasaka sa pangunguna ng Agribusiness and Marketing Assistance Division kasama ang Provincial Agriculture Office ng Pampanga ang financial grant para sa mga napili sa provincial level ng Programang Kabataang Agribiz Competitive Grant Assistance. This project is designed to entice our youth to go into farming or to go into agriculture. Ang programang ito ay isang contest para sa mga kabataang edad 18 hanggang 30 na gustong magsimula sa agribusiness, agri-production, value-adding, agri-innovation at iba pang agribusiness venture na gusto nilang pasukin. Maraming salamat sa pagsali at sana tulong-tulong tayo at i-sustain ninyo yung inyong enthusiasm sa larangan ng agrikultura para sa kinabukasan ay maipagpatuloy natin ang kaunlaran ng ating agricultural sector. Tinatayang nasa 100 kabataan sa buong gitnang Luzon ang napili para sa provincial level na nakakuha ng tigli 50,000 piso. 21 naman dito ay maglalaban sa regional level at makakakuha ng 150,000 pesos sa mga mananalo at ilalaban sa national level na may tsansang makakuha ng 300,000 pesos at tatanghaling outstanding youth agribusiness model. At isa nga sa kabataang napiling lumahok sa regional level ay si Angela Marie Aquino ng Angeles City, Pampanga. Meron po tayong farm na located po sa Capas Tarlac. Yun po yung naging simula po para makapag-isip po kami na bakit hindi po natin gawin o i-maximize yung ating resources, no? Kasi meron na po tayong mga banana plants. Kailangan lang po natin mas maging productive. And we came up po with this plant which is mushroom growing na. Samantala sa 100 kabataang nanalo sa Grant Assistance Program sa provincial level, 14 dito ay mula sa Aurora, 9 mula sa Bataan, 10 sa Bulacan, 15 sa Nueva Ecija, 3 sa Pampanga, 7 sa Tarlac at 15 sa Zambales. Bibigyan naman ng hanggang 2 buwan ang mga regional nominees upang simulan ang kanilang proposed business plan at gagawaran ang mga napiling nanalo sa huling linggo ng Oktubre. Ito po ang inyong Agri-Reporter Ernest Payawal ng Agri Balita, Central Luzon.